Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Pagsig din. Boss, kumusta na ang ato yung liya, boss? Ito, huwag pa rin. Akong ibuwagan. Buwa ko yun. Uy, di, ganas tayo tumuli gikan yung SM mo igagaw din. Nanaro to, Todd. Ito yung dati, patuwa ka ron. Di, ganas ako tumawag yung igagaw din. Karon to, Todd, nanaro. Nanaro, nanaro ron. Iwas yung bahay namin. Sisig kita tulad. Sorry, lingkot. Alin. Ano ka ba? Saan mo ka ba? Bay, igutom kami, mas na kami. So, ginali mo. Pero ka ba? Siguro, may ikong din mo. Dito eh. Ano ko na dre? Nya, asa mo kung nalagyan ng go? Ato talaga, mas kirpig, birthday niya. Relax lang mo. Maabot ka lang ito. Urdan, ito Sige lang. Dito. Huwag ka nang mag-alilangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Naa si Boss Kirby? Dayan dirib. Lingkod. Babe. Unsay, babe? Imo ko gipaari kay imo kong suhulan, anak kay mo ko tag-agwat. Agsopoy, hindi makadungog. Lintaw. If you're not drunk, ladies and gentlemen, get ready to get drunked up. Let's do it. LMFAO, you know it. Let's go. Yeah. All of the alcoholics, where you at? Let's go. Hey. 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 Hey.
Unsa ka reaction ni Boss Curve sa gibot ni Ninyo, Donde o ni Jerome? Unsa ka pagpanguyab ni Kirby kato yung uyab magwapa kayo. O tinuod po baka hanga uyab. Ay sus, sabi lang, pumunta na, tanaw naman sa sunod nga episode. Diri sa Boy Hambog! Diri sa Santa TV! Tabunin.